Yo, what's up mga katropa? Kamusta kayo? Welcome na naman po sa akin channel. Ang channel na kung saan pwede kayong matutong mag-wiring. Okay mga katropa, sa araw na ito, ituturo ko sa inyo kung paano ikabit o ilagay sa TMX 155 Platino ang headlight switch assembly ng Yamaha STX 125. Ito. Paano natin ito ilagay sa TMX 155 Platino. Okay mga katropa, basic wiring lang to. Pero dapat nyo malaman para pag sakali may pumuntang customer sa inyo, kaya nyo na rin ikabit o may idea na kayo kung paano ikabit mga katropa. Okay, so simulan natin mag-wiring. Mga katropa, huwag niyong kalimutang suportahan ang aking channel. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe upang makatanggap kayo ng tip tungkol sa pagwawiring. Okay naman mga tropa, kung malapit lang kayo sa Lingayen, Pangasinan, Artacho Street, pwede nyo akong sadyain dyan sa repair shop upang magpa-wiring kayo ng personal sa akin sa inyong mga motor. Sa inyo, no, ginawa ko siya fixed mode with hazard na siya. So, pwede kang mag-signal light ng kaliwa at kanan, normal. No, pwede kang mag-signal light ng kaliwa at kanan, normal. Tapos, pwede ka ring, yung apat na signal light mo, pwedeng steady. So, apat sila naka-steady. Habang naka-steady, pwede kang mag-signal light ng kaliwa at kanan. Okay? Tapos, pwede ka ring mag-hazard. So, ibig sabihin, yung apat na signal light mo, nagbi-blink siya. Blinking. So, karaniwan kasi, yung iba, pag naka-hazard, bago sila magkaliwa o kanan, papatay mo na nila yung switch ng hazard. Pero yung ginawa ko, hindi mo na kailangan patayin yung switch ng hazard. Ang gagawin mo na lang, habang naka-hazard ka, kung gusto mong kumaliwa o kumanan, kakanan ka na lang bigla. Kahit di mo na patayin yung switch ng hazard, kakanan ka na. Kung kumanan ka, mamamatay yung blinking ng kaliwa at kanan lang maiiwan. O kaya kung kakaliwa ka, mamamatay yung blinking ng kanan at kaliwa yung maiiwan. So hindi mo na kailangan patayin yung switch ng hazard. Okay? So pwede kang mag signal light ng left and right normal. Tapos pag on mo ng park light, iilaw yung apat na signal light mo, iilaw yung apat na signal light. Habang naka-steady yung ilaw, pwede kang magkaliwat kanan. So pag nagkaliwat kanan, habang nakailaw siya, pagkakaliwa ka, mamamatay yung kanan, magbi-blinking, o yung kaliwa, mamamatay yung kanan, magbi-blinking. So pag pinatay mo yung signal light, iilaw ulit sila ng apat. Okay, tapos pwede kang mag-hazard. Tapos habang naka-hazard ka, pwede ka ring dumiretso ng kaliwa at kanan. Hindi mo na kailangan patayin yung switch ng hazard. Okay, kung gusto nyong mag-avail nito mga katropa, kung gusto nyong bumili nito, i-PM nyo ako dito sa Facebook na to. Diyan, i-PM nyo ako diyan kung gusto nyo mag-avail. I-PM nyo sa akin kung anong modelo ng motor nyo, kung saan nyo ilalagay na motor para i-organize ko na siya kasi babalutin ko pa siya ng shinkable tube. Tapos kung sinabi nyo sa akin kung anong klaseng motor nyo, ilalagay ko na isa-isa dito kung para saan tong mga kulay na to para maigay ko kayo. Tapos lalagyan natin ng manual. Okay mga katropa, kung gusto niya mag-avail, fixed mode with hazard. Yung hazard niya, hindi nyo na kailangan patayin yung switch para mag-signal light lang kayo ng kaliwa at kanan. So, ibig sabihin, pag naka-hazard kayo, pwede na kayong rumikta sa kaliwa at kanan. Okay? So, hindi na siya maabala. Fixed mode with hazard, mga katropa. Kung gusto niya na mag-avail, so ito siya. Ito yung ginamit kong, ayan. Okay? So, ayan siya, mga tropa. Kung gusto niya na mag-avail, PM nyo lang ako. Ipapadala ko sa inyo COD. Okay, mga katropa? Okay, so, simulan na natin yung ating tutorial. Okay, mga katropa, ang gagawin natin ngayon ay kung paano ikabit yung headlight assembly ng STX 125 Yamaha dito sa TMX 155 Platino. Ito yung contact point mga katropa. So kadalasan yung mga motor ng TMX sila ng disc brake. So ginagamit nila ganitong switch na So kung meron kayong mga customer na naligaw o may mga customer kayo na sira ng switch at gusto niyo palitan o gusto nilang palitan, so gayahin nyo itong wiring na ito mga katropa. Basic lang ito mga katropa, pero kailangan nating malaman kasi
yung mga pang-araw-araw tayo nagawa na basic lang pero doon tayo kumikita. Okay, so tanggalin muna natin itong mga katropa yung ating lumang switch at ikabit na natin itong switch ng TMX STX 125. Okay, so ito yung kanyang lumang switch. Tanggalin na natin yan. Okay mga katropa, itong ituturo ko sa inyo napaka-basic lang pero kailangan nyo isa rin to sa step o isa rin to sa hakbang ng pagwa-wiring nyo para masanay kayo mag-wiring, masanay kayo sa bawat kulay o bawat coding ng mga motor. So kung alam nyo na yung mga coding ng bawat motor, napakadali na mag-wiring kahit lumabas pa yung pinaka-modelong motor ng iba't ibang brand. Kasi sa wiring, simulat sa pole, lumabas yung mga brand ng motor, halimbawa Honda, simulat sa pulang Honda, hindi nila binago yung wiring nila, coding ng wiring nila, hindi nila binago hanggang ngayon. Pero may mga dumadagdag na bagong coding. Pero yung mga naunang coding, hindi na nila binabago yun. So kailangan alam nyo yung bawat coding. Okay, so ito yung ating wire at ito yung ating switch ng STX 125, yung Yamaha, no? So, magkaiba yung coding ng Yamaha, wiring coding, sa wiring coding ng TMX 155 contact point. Kaya ayun yung pag-aaralan natin at pagtutugmain natin sila. Pagtutugmain natin yung mga kulay na yan. Tapos paano natin siya ilalatag? Ayun yung pag-aaralan natin. Okay, so simulan na natin ilatag itong ating switch. Okay, so balatan muna natin lahat yan. So, ilista nyo na sa notebook nyo mga katropa. Kung may mga notebook kayo, may mga papel kayo, scratch nyo. Ilista nyo na yung bawat coding kung ano yung magkakatugma. Okay? So, simulan na natin mga katropa. Simulan natin dito sa pink at black ng Yamaha STX. Yung pink at black ng Yamaha STX, kulay pink at black, ito yung trigger ng busina ng Yamaha. So, dito sa TMX 155 contact point, iba naman yung trigger ng busina rito. So, alamin natin. Tanggalin muna natin itong electrical tape. Okay, so yung pink at black wire ng Yamaha ay sa busina yon. Dito naman sa TMX 155 o sa Honda, sabihin na natin Honda. Dito sa Honda, ang kanyang trigger ng busina ay green tsaka light green. So yung green wire ay yung ground. Tapos, pag pinindot mo yung button ng busina, isusupply niya yung ground doon sa light green. Okay? So, ang trigger ng busina ay yung green at light green ng Honda. Doon naman sa STX 125, ang trigger niya ng busina ay pink tsaka black wire. Okay? So, anong gagawin natin dito? Ilagay natin tong black wire doon sa green wire ng Honda. Okay? So, ayan. Black wire ng galing switch ng STX 125. Ilagay natin sa green wire ng Honda contact point o Honda Platino. Okay? So ito mga katropa, ito basic lang to. Pero pag nagamay nyo na yung bawat kulay, kahit anong switch ang available sa shop nyo, mailalagay mo. So ibig sabihin, hindi ka mababakante. Halimbawa, may customer na dumating, hindi ka mababakante kasi kahit anong switch dyan, pwede mo ikabit. Pag kinabit mo, may labor ka. So, wala kang bakante, di ba? So, lahat, pasok, lahat, kailangan, kaya lahat ng wiring, itatrabaho natin. Okay, so next natin mga katropa, itong pink wire, ilagay natin sa light green ng Honda TMX 155 contact point. Okay, so pink wire ng galing Yamaha STX na switch, ilagay mo sa light green ng contact point o light green ng Honda. Okay? So gaya ng sinabi ko, yung mga basic, kailangan yan para lahat ng trabaho o kung ano man nakaabang na switch sa'yo ay magagawa mo at hindi ka masisiro sa isang araw. Okay? So next natin mga katropa, ito, yung brown na mayroong lining na white, tapos yung dark brown, tapos dark green ng Yamaha STX. No? Yung mga wire na yan, ayan na yung para sa signal light mga katropa. So, ang signal light naman ng TMX 155 na Honda, meron tayong gray wire, light blue, tsaka orange na wire. Okay, ayun yung ating
sa signal light. So ito yung main wire ng signal light ng Honda TMX 155, yung gray wire. Ayun yung main supply ng ating signal light. Ang main supply ng STX Yamaha ay yung brown na mayroong lining na white. So yung brown na mayroong lining na white, isama nyo sa gray wire ng Honda TMX 155 contact point. Okay? So brown na mayroong lining na white, ilagay sa kulay gray wire ng Honda. Okay? Ayan yung main supply. Okay? So itesting natin na. I-tester natin. O, nakikita nyo? Siya yung main supply. Siya yung magsusupply sa kaliwa at kanan. Ayan. Nakikita nyo? Kahit hindi mo siya isi-switch yung kaliwa at kanan, kahit hindi mo pindutin, nakaabang na siya para supplyin niya yung kaliwa at kanan. Okay? So, yung main supply ng Yamaha, brown na mayroong lining na white. Hindi nagbabago yan kahit anong klaseng Yamaha. Tapos, ang main supply ng Honda, kulay gray. Hindi nagbabago yan kahit ano. Pagsamahin yung brown with the stripe white tsaka gray wire. Okay? So, next natin mga katropa, ito yung ating dark brown ay yung ating kaliwang signal light. Okay? Yung dark brown ilagay natin sa kulay orange na wire. Dito, orange na wire. Ang orange na wire ng Honda naman yung kaliwang signal light. Okay? So, dark brown ng switch ng Yamaha, ilagay sa orange wire ng signal light o orange wire ng Honda. Okay? So, sa wiring, napaka-importante. Alam nyo yung purpose ng bawat kulay para madaling mag-wiring. Kasi kung hindi nyo alam yung purpose ng bawat kulay, napakahirap mag-wiring. Kailangan unahin nyo muna yung purpose ng bawat kulay. Okay? So, dark brown ng switch ng Yamaha, ilagay nyo sa kulay orange na wire ng Honda. Okay? So next natin mga katropa, ito yung dark green naman, no? Ibig sabihin pag dark green, yung dark green, ano pa ba? Dark green, no? Dark green ilagay nyo sa light blue wire ng Honda. Okay? Yung dark green natin, tsaka yung light blue, naman yung signal light sa kanan. Okay, so dark green ng Honda ay ng Yamaha, yung dark green na galing switch ng STX 125, ilagay nyo sa light blue ng Honda. Ayun yung signal light natin sa kanan. Okay, so light blue, signal light ng Honda sa kanan, at dark green, signal light ng Yamaha sa kanan din. Okay mga tropa, next natin. Ano natin? Tignan muna natin kung okay yung switch natin. Okay, so okay naman. Gumagana naman kasi may mga switch kasi na mahirap pindutin yung kaliwat kanan eh. Okay mga tropa, next natin. Next natin mga katropa, itong yellow wire ng Honda. Itong yellow wire ng Honda, medyo sumama yung wire ito. Medyo kumagat ito. Yellow wire ng Honda mga katropa. So, ito yellow wire to mga katropa. Ito yellow wire. Ayun yung main supply naman ng headlight. Okay? Siya yung magsusupply ng high and low. Siya yung standby supply. So pag pinindot mo siya, susupply niya yung headlight. Okay, nakita nyo? Siya yung main supply. Yung kulay yellow wire ng Honda TMX 155 o kahit anong klaseng Honda. Yung yellow wire ng Honda, mga katropa, yellow wire. So, ano mo natin tong motor, nagba-vibrate tayo. Umaandar, patayin muna natin. Okay. So, yung yellow wire mga katropa, ilagay nyo sa blue na mayroong stripe na black. Ay naman yung main supply naman ng high and low sa STX 125. Okay? So, yung blue na mayroong stripe na white o blue na mayroong stripe na black pala, hindi pala white. Blue na mayroong stripe na black, ilagay nyo sa yellow wire ng Honda TMX 155. Okay? Kasi yung blue na mayroong stripe na black at yung yellow wire ng Honda, sila yung main supply ng high and low. Sila yung magsusupply sa high and low. Okay? So blue na mayroong stripe na black at yung yellow wire ng Honda, pagsamahin nyo sa dalawa. Okay? So ang natitira na lang natin mga katropa ay itong high and low natin. Ito.
Okay. So, ang low ng Yamaha ang low ng Yamaha STX 125 o sabi mo yung brand ng Yamaha, ang low nila palagi ay yung light green. Ito. Yung light green mga katropa, ilagay nyo sa white wire ng Honda. Ang white wire ng Honda o yung puting wire ng Honda, ito yung low. So lahat ng klase ng Honda, pag may nakita kayong white wire, ay yung low natin, low beam. Tapos yung light green naman ng Yamaha ay low beam din. So yung light green tsaka white wire ng Honda pagsamahin nyo, okay? Light green tsaka white wire pagsamahin nyo, ayun yung low beam. Next natin mga katropa, itong blue wire ng Honda, tapos yellow wire ng Yamaha o yung switch ng STX. Pagsamahin nyo, ayan naman yung ating high beam. Okay? So yung yellow wire ng Yamaha, high beam, at yung blue wire ng Honda, high beam din siya yung coding niya. So, yellow wire at blue wire pagsamahin. Ayan yung ating high beam. Okay? So, ayan na yung ating high and low. Okay mga katropa, meron pa tayong naiiwang isa. Ito yung brown. Yung brown ng Honda, ito yung park light. No? Yung dim light mo sa likod. Pag nag-ilaw ka sa headlight, ayun yung iilaw din yung dim light mo. So, ngayon, itong switch na to, kulang siya dun sa walang park light na nilagay yung switch, walang naiwan na para sa park light. Isasama na lang natin siya sa yellow wire dito sa main supply ng headlight para umilaw din yung likod. So ang magiging sistema nito, pag pinaandar yung makina, iilaw na agad yung likod. Hindi na siya maghihintay na isi-switch pa yung headlight para umilaw yung likod. So pag sinama mo rito sa yellow wire tong park light, iilaw na agad yung likod pag pinaandar. Pero kung yung nabili yung switch, meron namang natirang wire para sa park light, yung brown na yon, doon yung ilagay sa blue. Karaniwan kasi, solid blue, ayun yung park light ng Honda. So sa ngayon, yung nabiling switch ng customer, walang natira. So isinama ko na rin para at least umilaw yung likod niya. So ayan lang mga katropa, sana nasundan nyo yung ating coding. Ayan lang, napakasimple lang. Nasundan nyo sana yung coding ng Honda at coding ng Yamaha STX 125. Nasundan nyo sana kung saan yung bawat kulay, kung ano yung mga bawat kulay na magkakatapat o magkakasama. Tapos linisin na natin mga katropa. Pinakamahalaga sa pagwa-wiring mga katropa, para magustuhan ng customer yung trabaho mo, babalik-balik sa iyo at nakita niya na talagang malinis ka mag-wiring. Linisin nyo mga katropa, i-organize nyo. Okay, so ilagay na natin to. Okay, so i-testing natin mga katropa. Ito yung kaliwa. Okay, medyo mahina na kasi yung battery ng customer at hindi pa namin napo-full wave. Ito naman yung kanan. Okay. So next natin, susunod natin mga katropa, yung headlight, i-on natin. Okay? Tapos high-low. Okay? Tapos busina. O yun lang mga katropa, sana may natutunan kayo sa tutorial natin. Basic lang to, pero kailangan yung malaman para dagdag hanap buhay natin. Okay mga katropa, God bless at ingat kayo sa inyong pagwawiring.